What's up mga idol? Nins Gym! Kamana yung logo naman sa una sa among uniform sa boxing. Nins Gym. Yan mga idol, lagi kang ulang katol sa nguyab sa Windawi. So, di ba ko ron sa sa Disa kay ang iba na nung andi petong shumay. So, sige update na mga idol na update dito. Yo, what's up mga idol Manawilis ka ron mga yung suot. Ang pakialam kahit na gano'n pa katagal, dahil ang tanging gusto ko lamang ay malaman mong mahal kita. Mahal Kay dali ta kay Petronas Navy mabiyan ta sa barko. So ako lang sa biyahe karon. Magkuan ko magpahatod din ko motor. So mga idol kita na niyo sa barko Update ta mo 3 2 1. Mga idol nasakyan na ako sa barko. Sige isa. Sa barko karon may paglarga karon niya dili na mga 1 hour gusto niyo tanan marga niya larga gulos cheese so dagang higtaw karon sa hero niya nagtabok na sa tulay sa kanang tulay sa bok matug tulawat na niya so sige may mga idol update na tayo mga idol sa may tabo update ta sa mga para dali sige idol 3 2 1. So mga idol, daan ako sa higanan para sa dire. So minga man dire na pita, pero sa baba ang ikaw. So mga idol, sa nagawa ko sa kuwan, mabutang sa tulay, matubang ako. Nagigda na ako dire, may mingaw kayo. Goros kayo kay alas cheese 15. So mga tao dito rin. Dire nyaman na sa puta na sa mga TV karon i-update na tama sa may tabo ile mga tabo sige daw.
dara may buntag ka na yung morning. So muli na lang ako karoon kay aram ko ikaw papa mga 4 na ano yung mga tao magumata na ako karoon magikan ako mo na yung barko rin oh, grabe kayo ang katugnaw ganina mga kuha na oras katulong na tayo pangit-kit pa kayo diri man yung kuha sa ilongos pier diri so sige update ang tayo doon kay tugnaw yung ngit-ngit po kastanan sige doon lang. Hindi ako doon sumuha. Uy! Tsoko! Piche! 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 Wala ka karon ba, Ormok? Tsoko! Pero so, doon sila rin yun sa kwarto. Ano siya talaawan! So, nakatog pag tulo ka buhok nya matog sa lang ko kay luka pa kayo ito sa talawan guys ito sa mukon karon mo ano mo lang mata What the fuck wow kubo nyo oh sige mga idol matawag sa lamang kung mga idol sa mukas mga idol tiga may dire usa tsako yan idol matawag sa ko 3, 2, 1 oh mga na yung mga idol akado pa siya kumata so alas ka lang kay saan alas 11:20 ha ay alas 11 G's pa day so madaldari lang katubad ng video salamat din sa mga nananaw ha sunta mo suporta mga idol mga solid na mga idol diha so ay mo kalimut nga like share comment and especially subscribe thank you mga idol salamat peace mahal